So nandito tayo ngayon sa Bulinaw. Ngayon, nandito tayo eksakto sa Camp Puor dito sa Bulinaw. Pero sabi ko nga parang ayoko nang, sana hindi nala ako pumunta. Ngayon ang ganda ng view dito kasi parang lubok nga. At talagang hindi ka magsisisi sa makikita mo. So yun yan yung mga bida-bida, welcome back to our classroom. Hindi, maganda yung lugar actually, dito pa lang makikita mo na yung ganda ng lugar. Pero ako aalangan ako dito sa daan na to pataas. Hindi siya sementado tapos lubak-lubak. Ang lakas ng nervous ko kanina pababa, akala ko nga sisemplang ako. So ngayon parang hindi ko na ma-enjoy yung lugar kasi ang iniisip ko yung paakyat, pabalik doon sa lugar na yun. Doon sa lugar. Matarik yan, sobra. Kaya yung mga kasama ko ng mga rider talaga tinatawanan na ako kasi sobra yung nervous ko kanina. So, salamat sa Panginoon, hindi ako sumemplang sa pababa. Ngayon, pinoproblema ko ngayon yung pataas. Kakaasar. So ngayon si Kapitan Bigote nag-vlog. Ready ka? Hindi ako ready. Hindi ko in-expect tong lugar na to. Nakuha ko yung nervous ko dahil nung sumemplang ako sa Maliko eh. Hindi ko lang sinama sa vlog nung Maliko rides. Dinig natin bago lang itong Camp Puor. Ang ganda ng setup nila dito, promise. Panalo. Easy meal yan. Kasi tignan mo yung kung nakapunta ka na ng Bohol. Tignan mo naman yung aming background. Tapos yung tubig. And kukunti pala yung tao nandito. Nagtanong na kami kanina sa may entrance, 350 daw kung gusto mong mag overnight dito. Ang babayaran mo lang is yung kanilang tent at saka yung entrance fee. Pwede ka na mag overnight dito. Entrance fee lang na 40 pesos. Pila ko dati ni Bars, buko. Nakalimutan ang baso. Ayan, so Pinangbabawal na technique mga guys. Oh. very perfect yung ganitong buko pa tapos ganito yung ambience. Para siyang lubok. So ito yung lubok ng Pangasinan. Bohol ng Pangasinan, ganda. Napaka peaceful ng ambience, tahimik. Parang kokonti pa lang yung nakakaalam ng lugar na to. So ang ganda, promise, panalo. Tapos yung entrance fee nila hindi siya ganun kamahal, and yet makikita mo yung lugar
Napakaganda. Yeah. Ayaw pala si Sad Boy, si Sad Boy. Isang patak ng luha naman dyan, Sad Boy ng Puso Rubio. Help! Help! Wala. Malalim. Ito yung pasama. Hirap ka. Dito na nagsasalubong yung tubig alat saka fresh water. So itong tubig mismo na to ay brackish water na. Medyo maalat-alat. Pero okay yung tubig. Ang ganda ng ambience. Let's go! So si Kapitan Bigote is here. Nagkaano din siya ng kanyang vlog. Gumagawa rin siya ng content niya ngayon. So check nyo Kapitan Bigote sa kanyang channel. So ang Dito, masarap. Ang tingin namin talaga dito parang Bohol. Although di pa ako nakakapunta ng Bohol. Nakapunta ka na ba? Bohol? Hindi pa Hindi. Kasi yung itsura niya, di ba? Sa mga napapanood natin, yung Lubok River Cruise, yung restaurant, yung floating restaurant nila. Ganito yung ambience eh. So, hindi mo na kailangan pumunta ng Bohol para lang makita yung same ambience kahit pa paano. Dito sa Bulinaw meron din. Anong barangay pa to? Tupak, Tupa? Sounds like that. This is it. Bohol ng Pangasinan. Ayan po ang Sad Boy ng Puso Rubio. Medyo... Tubig pinaglaro. Ano? Pati tubig pinaglaro. Oh, sakit naman yan. Isang patak ng luha naman dyan, Sad Boy. Wish. Hindi ako makaano. Ano? Kanina pa ako lumalangoy papunta dito pero hindi ako makaano. Baka Punta dito. Hindi ako lakad dito. ginusto mo yan eh. Kampu or pamor. Tumawid-tawid ka tapos magrereklamo ka. So dito pwedeng pambata. Itong pinupuntahan namin, itong pinapaliguan namin ngayon, may pambata siya. Kasi parang pinasadya eh, may mga bato na sa ilalim. Pero beyond that kawayan, sobrang lalim na siya, promise. Kaya kung gusto niyo maligo dito at may mga bata kayong kasama, Balik. dito sa space na to, pwedeng pambata. Kanina pa ako bumabalik pero hindi ako makabalik-balik. Kasi nga, may babalikan ka pa ba? Sad boy! Lagi pagbukas ko ng mata ko, laging nasa gitna pa rin ako kanina. Akala ko papunta ako dito sa gitna. Malalim. Try mo doon sa gitna. Huwag naman baby ko. Nakakatakot. Try mo sa gitna. Saka mo sabihin ka na, nakakatakot. Saka mo sabihin nakakatakot yung ginangoy ko. Ang kumatukod siya ka, nagdadalam J-War. So dito talaga ito, sadya na to na may mga bato. Doon mo. Para pwede pagliguan ng mga bata. Pero dito, dito, Sige, try mo. wala na talaga. Sinubukan kong tukurin, hindi ko kaya. Tulam tayo. Kaya dito na lang para safe. Grabe, pero solid dito sa Kampuor. Balay nga. Okay, ready? Okay, ready? 1, 2.
Inana ko lang talaga pala nakabrief dito, no? Walang sa taas. Yeah! More! Take it off! Take it off! Kapin ng pet ko, mura na siya, guys. Banaya Beauty. Choose your fighter. Binibidyo kami kita, oh. Nagbibidyo siya. Nahala pa si tita, nagbibidyo. Mahuli ka tita. Mahuli ka tita. Stag ka pa. Abay ko. Nandito tayo ngayon sa Campuor. Ngayon ang ganda ng view dito kasi parang lubok nga. At talagang hindi ka magsisisi sa makikita mo. na view kasi talagang parang buhol siya sa dito sa Pangasinan. So, kung Buhol sa itim. So kung gusto niyo ng ano, kung gusto niyo pong experience ang ganda ng buhol nang hindi lumalabas. Dito lang kayo sa ano tawag dito? Dito sa Pangasinan. Dito sa Bulinaw. Maganda. Sa mga nagtatanong kung sino yung nasa likod ko, ayan po. Ang vlogger. Isang malupit na vlogger. Kaya mo kanina napakalupit. Also known as Okal-Okals of Melvin Smiley. Ayan. So, i-subscribe nyo. Ganon din itong si Kapitan Bigote. Kahit napaka-wholesome yan. mga nursery rhymes po ang kanyang content. Mga katapatan daw niya yung Coco Melon eh. Coco Melon. Pero nagmumura. Ayun. Nalulunod sa pag-ikot kung ano lamang ang kaya ko. Subukan natin ito. Overlooking. Nagsiuwian na yung mga tao pero nandito pa rin kami kasi ang ganda talaga dito. Iba yung dating ng lugar. Hindi pa siya ganun ka-expose sa mga tao kasi ito ay kakatayo lang last April 1. Kaya fresh na fresh siya. So that's the wrap everyone. See you next meeting.